Para kang kapasalamatan dari pamilyo, tanding napadala ng Burok 3. Thanksgiving Mass in honor of Thanksgiving to the Blessed Trinity, Virgen de los Remedios, Santa Filomena, and Saint Anthony de Padua. Alan Saye, Thanksgiving and good health, Jen and good sanidad and family, Abby Mayara and family, Davy and Diane Magdalang and family, Nita Conanan and family, Zel Perez and family, Marie Season and family, Dolores Season and family, Tina Season and family, Vinona Parilla and family, Kathy Pederi and family, Pete Santos and family, Connie Santos and family, Menong Dani Lubang and family, Malit Garcia and family, Nita Candas and family, Nail, Nate and Ellen Candas and family, Justin Maury Santos, Father Jason Lopez, Rener Agustin and family, Jago and Veronica Yepes and Tom Anti. Para rin pasalamatan, inalon ang anibersaryo ni Karenang Kasal, Mr. Gondo and Mrs. John Perez, para rin Karenang 49th anniversary. Para rin personal ang kaiwanan, Vener and Mary Agustin and family, Arsenio and Wilfredo Yare and family, Roman and Roger Calo, Andrew Sanidad, Rhea Ocampo, Tacondo Elementary School teachers, Nine Sebastian Canlas, Avery Magyari, Mother Stella Saire, Pamela Morales, Dwayne and Dren Morales, Pian Daniel Agustin, Shankar Flores, Rodel Agustin, Emmanuel Manansala, at Paul Joshua Basilia. Para king malubong kabatanan ng Francisco Hulo, Erlinda Agustin, Alona Ocampo, Narciso Cailao, Pinky Lee, Nerlinda Pineda, Fernando Santos, Alvin Siglat, Wilfredo Magyari, Pat Acos, Myra Bituin, Lita Bagang, Ligay de Marumo, Reden Paras, Vilma Resurrection, Bessie del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Ron Magdarao, Oscar Lopez, Ted Sanidad, Alan Ibarra, Rene Fernando, Clyde Hazel Tolentino, ating kamag-anak at kahaluguran ng mga sakit. Alanganin ka ba noon, kalikapadatahan mayroong Nabie, Eduardo Duero Jr., Mercedes Makamay, Mario Balulun Sr., Melania Paras, Roberto Paras, Gregorio Orlando, Joseph Wilfredo, Eduardo Paras, Angelo Dizon, Federico, Natalia, Lourdes, Ofelia, Rosalina Pasion, Restituto, Emilita, Arturo de la Masa Sr., Filomena de la Masa, Isabela Gognon, Luisa Paternal, Resurrection Paternal, Angelo Caide, at Isabel Maladroking Corpotorio. Ay babigo. Tatanong po kay Luis. Mag-umpisa po ngayon iba yung mag-uwis, pangadyan tayo ng panalangin ng sanatorio. Kaya rin ang ulit ang panalangin, tahimikan na ito. Okay? May bago kapag kayo ba't yung isa, alam mo pangalapa. Yan po. So, ilan po kayo ba't yung isa, alanan, okay. So, siglaw tayo po ngayon, pangadyan tayo ng panalangin ng sanatorio de Padua. Lagawin pa, wala na ako ng Banal Espiritu. Amen. May upaya, ang pangalamang ng Diyos, ginura rin Archangel, pasalamat ko po kayo, uliling maragulang banalan, aping kalam mo, king alipan mo, isa ng tono, at iwaming tubod, kaling tao, bagay ang maging halimbawa, king pangalupal, king kasantusan mong kaburihan.
Ingrasyang araw ko, kaniting nobena. Nung deti, makaligaya na kaya at makakayat lang ikalagawa ko, at igapu maligayang San Antonio, inaslagan mo king maningning asala, regda ko alam kasalanan, ang konting ibininyagan. Layon mong linapit king tutong sulu, yapit ni Yeso Cristo, aapalaran mong kinawol king takden mo. Pakiyabot mo naman sa ako, ing grasyang pangisilan ko. Bago makilala, ing kabalatungan ko. At isang kuwin, ing kasalanan ko. Balikalito, apang ituliran ko. Kingipang alanangga, at ilog na ako, kaya't ang kakasautan ng ligaya. Yan nasa. Ipangin ko ano sa panilagyo mo, dadagay kami kayarian mo, pamintuhan ng lupo, kaya isulit, pati-ban mo. Bapo Mariano, aking grasya, yung Diyos, at sukiya ko. Noon ka karisap ng babay, noon niya pa naman yung buwan ng siyang mo, Jesus. Di kaya tingin pa, poking anak, ang poking banal ng Espiritu. Ipamit, di ka ba mo ang isang paninilagyo mo, dahil kaya kami kayarinan mo, ipamintuan ng lupo, kaya isulit, paniban mo. Bapo Maria, may kakaming grasya, ng Ginong Diyos sa Tsukero, noon ka karisap ng babay, noon niya pa naman yung buwaning ang siyang mo, Jesus. Di kaya tingin pa, poking anak, ang poking banal ng Espiritu. Ipami ang ikabaluang sa paninlagyo mo, dagang niya kaming kayarian mo, ipamintuan ng lumo, kaya isulit, paniban mo. Bapo Maria, pinuha king grasya, ang Ginong Diyos sa Tsukero, noon ka karisap ng babay, noon niya pa naman ang buwaning ang siyang mo, Jesus. Di kaya tingin pa, poking anak, ang poking banal ng Espiritu. San Antonio de Padua. Ilagay pa, kuning anak, kuning banal ng Espiritu. Amen. Talaga.
naman po, magkumpisa po, Diyos, magpapayang ito, at kayo kapatid, ulit sa na, tingin paman o tapat, at kayo ang kapatid. Ulit kayo po, kasama rin ang pinagmamagyan, kayo sa kanyang kailangan santo, at kayo kapatid, ipanalangin po ang Diyos. Ang Diyos sa mayupayang totoo pangaluluwa ng tao at himpapatawad dahil kasalanan ng tao, idalanan ng tao ng biye alangan ka. Amen. Manalangin tayo. O Diyos ay kami, maranas nilang kagawan, balayaning kayatasan at kasakiman ng puso ni, imbes na karinan ng tulad at kapayapan. Anong no kasama matulang mandakila, itabi mo ang sablang karokan ka rin puso ni, at gawin mo kayong magbibato ng iyong akong nagal. Anong nuya, mabibiyat magari na ng Kristo at sinumi, manggaman, tingalangan ka. Amen.
Muling ako, iginumit ako Diyos. Para sa akin, hindi lumang gagamit yung gusto. Tiglagyo. Igalang niya, inagopay nawa. At papagbanalan niya. Akin po ang malito para kaptan yung ingobrayo. Tapos, ikapitong malito. Meron yung malito, yung pamapay nawa. Na makatagulaling para kanawa. Alam man, malyari mamobra. Tingnan ready. Emuwi kayo. Dunin pakinarihan ko. Tingti akong nalipan. Tingti akong sese animal. O kaya, ang taong Taiwan na makipamalaya kayo. Ilog ni Ana Mayado. Ako'y pinunti akong Diyos. Lelangan kiniyado. Ting panlo. Ting dayat mala. At ting sablang-sabla at syet. Tapos, di kami tumaldo kaya may nawa ko. Itay sangkan kung bakit ako'y dino. E panuwanan kayo na lopay nawa. At yawaking banal. Igalang niya kakatayo at imayo. Pansumaba ang kayo. Ting labuan kapag iyak niya kayo. Kaya po makamate, makarang tao. Kaya po makipakalulog. Kaya po manako. Kaya po sasaksi hindi ako kukuan laban sa itin paman. Eh, ang kami nga ni Balay
templo, Jerusalem. Disnanong king templo, ring magtindang bakaw, duwa at alipati, at ting maglibe, wato, akarin pa kalulo. Ginawayang pamalugat lubid, at kinapinoman king templo, ring magtundaw, pati na ring duwa at bakaw. Pinyang bulan no, ring lamesa da, ring maglibe, wato, at kenwag no, ring kanilang lamesa. Nga karing magtindang patipati, ilang ulong kinirem, iya gagawan maliki, ing paleran yung bago, at ting kayang alagad, akin akala, ing sasabyan ing kasulatan, ing pamagmalasakit kung ing paleran, wala mo aping mikakaluto, ing puso. Ing mayon ng balita, ing yakatang kaligtasan, good evening po karoon. Itang dinyangkan yung mga pamamasa, first reading, what yung libro ni Exodus, 10 Commandments na po. Retang dindang lang ni, kailan na rin 10 Commandments. Hindi ka pulo. May kapalang bagya, uling, pinapala bagya ng tanasulat, lalo-lalo na ang tatlong minuna. Anya magal kay pasenaryo di ako Chris, kay pag-test na kinilang sa disco, di ako mostrators pakanita, final exams. Siyempre, Professor niya kay Canon Law. Siya na Canon Law, ito may Canon Law, yang pining batas na nagpisamban. Canon Law, batas niya nagpisamban niya, mga halatong libro, binasa, mag-finals kami, kahit pakuwanan kay 1/4 kapapil. Holy finals, write the 10 Commandments in order according to the book of Exodus. Alam meron man kayo may pasal. Kaya hindi na natin sekreto ng mga nabilang memorize. Bigyan po kayo ka sekreto na 10 Commandments na rin. O ng communion, sinabi ng mga Krista, kung magkanta, tungkol niya pa rin 10 Commandments. Kunin po tayo ng communion nito. Ngayon, ibigay kayo ng sekreto ng mga memorize ng 10 Commandments. Dito tatlong mo muna, tungkol ng Diyos. Kami na kayong Diyos, sumali ka po, thou shalt not have other gods besides me. Itang kakadwa, may kagamitan, ting nagyuko o yung lagyo ng Diyos, tingalang kwentang bagay. Thou shalt not use the name of the Lord in vain. Ang kakadwa, mangiling ka o igagami, ingaldodomin ko o aldo pamilingan. Thou shall make holy the Sabbath day. Itang papa, tungkol niya pa rin kay Ari. 4 hanggang 10, tungkol niya man kay tao. Itang kapat, na igalang mula, itatang angkoy imamo. Honor your father and your mother. Itang kalima. Jadi tahu medyo magkasakit, dia pinisikreto ini. Itang number 5, natin ka lupa na. Itang kabilyunan ng baril.
Kanyang number 5, kamakate. Na, thou shalt not kill. Itang number 6, kalupanin itang number 9. Following number 69, kaya following number 69, itang number 6, thou shalt not commit adultery. Itang number 9, may pagnasan, ingasawa, ning kaparang ng tao. Kanya 69 ini. 6, kamaki pangalugod, thou shalt not commit adultery. Ing adultery, yakin itang paano yun ito. Itang number 9, may pagnasan, ing asawa, ning kaparang ng tao. Itang number 7, naning kaluba na, sungkit. Kamana ko, halika, thou shall not steal. Itang number 8, naning kaluba na, palipit. Kamakdaram, naning thou shall not bear false witness. Kuya rinang kitang 6, ang 9, kita namang 10, may pagnasan, tinggal na ning kaparang tao. Maliman yan, sa Kenya, Animalia, Seleseya, may pagnasan. First reading yung pangmunta. First reading yung pangmunta. Ilandas na tamo, tungkol yung templo. Yung templo yung isang band na. Kaya pinunang panahon ang sandong temple. Panalang lugar din, kalupan niya yung bisitas ng Apumandol, San Antonio de Padua, panala rin. Ating bubong Imarines kayo na Panyapin yun. Kaya tanong mga 2011 pala, 2011. Sabi na ng Arsobispo yung Seto Pakanina, Mega na kailangan ng Holy Rosary. Ipisang ng malagul. Sumawag pa rin na so natang po, waling mga ito ng Arsobispo. Yung para sa salita rin, ibig siya pang-u. Obispo niya ng ilaw, ibig siya pang-u. Abu David, ilanaya ko. Istorya mag-misa, makiramdam po. Kasi magaling yan mag-bumili. Kaya tamang bili ng pakiramdam ng pula, wala tayo, pwede mo lang ulitan, kaya pwede mo lang i-develop. Ako, misa ka Domingo, mag-misa yan, pakiramdam po, yarinig gospel, o tayo mag-bumili. Kasi po yung bumili, iba't na yung gospel. O tayo mag-bumili, tahimik. Kung may ito doon, sige na po ka ng paspul na rin sa mga. Ngayon pala yung obispo, mamulod siyang basura po, kilod nito sa ban. Mamulod siyang basura. Kanya, kung mga kondisyon makisipon kayo na, kaya yung silip ba na? Diyos, anak ng basura, plastic, palagkenti, bilog ng isang pan. Mamulot siya pa rin obispo o iniiting gospel. Nung balal niyang lugar, kawan ng basura. Huwag yung galing ni bali-balita mo, yan ang iniiting makalat eh. Aler, kaya pa kaya isang ban. O namang may ipagbisita ko, kaya pala ko, kaya ka, tuksaya basura, may ang tugyan, tuksaya ka, mas kinukarin, buling kita. Hindi pa rin ng Diyos. Ipisang ba, ang templo, balen ng Diyos. Anyapin, ang gospel ka mo, maning apong ginong, kagawat palengki. Ang palitan ka mo, mga nangulang ang palengki. At sula ka rin magtinda, baka, tupa, kalipati, ang mga money changers. Yan ang mag-ibig waldo.
Penabinongan ng pinutang. Kiklati ko na lang, ginawa niya lubid at penwag mo rin ang kanilang langay sa ilako. Nagawag paliki, yung palayanin pa. Uling yung palayanin pa, yung palayanin Diyos, panalyang lugar. Panalyang lugar. Isang linog ng bisitas, kailangan datang balik sa mula panmumingwala. Isang linog ng bisitas, kailangan panalangin ingaratan mo kasi panalyang lugar. Kaya mo iglesia na ng kasgal lang ini. Kaya tayo tagawal isang aliwang bakit ting lugar ang banal. Tingpi balik-balik ako, banal na rin. Banal na rin. Kanya mo lang pa niya kung ipapatid. Kaya kagawad banal, ting balik. Nyabi po, ating kang unwritten rule, walang mamangan, mawaling managkas, mawaling kiyak-kiyak, kalinganak, atitamping alam ng grasya ni Diyos, anak kanita ng Ima, mawaling ipapatid, istong makalagod kong mamangan kay Ganesa kasi panalyang lugar daw. Panalyang lugar. Ing paliti, naman panalalugar, mangye. Ing bus, naman panalalugar. Ing jeep, naman panalalugar. Manyari kong sakyan, mas kinakapag ulit kong sakyan. Manyari kang tumawag, mag-isa ka. Diyan ko 50 kilo ng manok, ayan pwede kong gagawin niya. Paano ito? Ang todo, gagawin tayo ito. Pero bago sa 7:30, at supakeri, panalalugaw. Huwag na tsuking pala ng Diyos. Anyamin po, datang kailan ang banal ng among Ginoo, ipalya-palyataya, ipalya-palya niya, ipisamban, gagawin sa tunay banal. Sasalpantaya po, in Diyos, upang mabuhayan po. Tidak ang iban magyari at ang Yesu Cristo man ang pagtutungan ng ako. Pinagtitiupayan ni Espiritu Santo, may bayit ng Santa Maria Virgen, dinasalan ng upayang Poncio Pilato, may paputing krus, pete at may kuto. Dili payang karimete, kikatumando, sinubiyang bete, pepay ka siya balawa, makanulo, wala ng Diyos, ikaw may payang kuto. Iba't kami magbalik at magketi, paano kung karimati ang pagpayamati. Sasalpantaya po kay Espiritu Santo, kay Santa Iglesia Katoliko, kay Panginoon Santo, kay pangapatawad na rin kasalanan, kay pangasirdirang merit-nete, at kay Bea ng Mando. Amen. Manalangin namin Ginoong Jesus, na makipagong pinagsuking puso ng tao, at manalangin tayo kay Espiritu at king katutuan na tamo, Ginoo, pakiramdaman ko yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman po, ipanalangin. Porang ng tao, manito niyang meron ng Diyos, kapanalaginan at panahigan. Ipagkulog mo kayo manakit ang Diyos, subalit mo pa, inanaw, ating ka ng Espiritu, bansamban, luguran, at sulman. Ipanalangin ni Kero o Ginoo, pakiramdaman po, ipanalangin. Porang ng tao, manito niyang meron makasalpatayanan, banpanwalan. Gustan mong akatabunan ako, Ginong Jesus. Pakiramdamanan, sasabihan mo, at tukyan, hindaraptan mo. Ipanalangin ni Kero o Ginoo, pakiramdaman po, ipanalangin. Punang in tao, maninto niyang meto makapanayan, at kaya
Ginoong Jesus, maging malas sa pesta Panginoon, at pagkakataon, yung kaninting balisyo, ngunit al-dodoring pamilya, uling libeng Ginoo, manggaman kingalangan gawa. Amen. Iting banal na panahon relate tingke
siksikan, panpadalisaya, eming puso, panasupil ni ingkekin baro, dahil, at kapalitan ni malaya kami makasulo kero. Ulinita kang berin sa damporo, inihal dari banbo, dari mingke ang ligayo, naming magkansaw. Tunay natin panalay pa, ikikibali pa natin sa ulang kabanalan, ulit ang pagkakaroon po, pabanalan mo sana ng mga Espiritu kumalpalitan, masyadong ang katawan at dalagan ng Pinoong Hesus Kristo, bayan daw sa tubig pamilas at kamalayan, pinumani ang tinapil kay pasalamat sa peka, piras niya at pinyanay kalikay ng disipulo, tanggapan niya hindi ko ang kananya, hindi ang tanang katawan, ang bitawang bakit. Makanyan mo naman, iwan ng pagkunan, tinuwaling kalis, pasalamat ng Pagkasalamat ng Peka. Binyayin kaya disipulo at anak, tanggapan niya ikoman at menukuhan iti. Iti ay kalis ng kanang daya. Ang daya ng bayo at alangan kipan, ang bibubukan at kaiwan para kaling sa mga tao, malakit ang ipatawaran ng kaligtasan. Daptan yung di bilang kapikagalagan ka na. Ang misteryo ng kasapatayan, inyang ini kaganakan mi ay aking kamatayan at pamanyuli ng nebye ng anak mo. Darawan mi ang kefay ng tinatin ng biye sa kikalis ng kaligtasan. Dahil kikpas na naman ng kefa, ikpepanyarian kami manamsamtala at pagkabal sa buhay kefa. Mapakmababing pagkamuan, hindi kami ng sanang sulusulong ikatawan at tayo Kristo, tipunan kami ang tingneto ng Espiritu Santo. Kaya kami, way pa, ang isang iglesia mong makalaganap, ang mabilugayado. Panbigyan na pwedeng lugod, kami ng Francisco, ang aking Papa, di Florentino at Pastor,
obispo, ideyo, kaya kaming oral-oral po at tigsablang pari. Ganahan mo lang naman, ting kapatalumin, pero ikaw mo na, manayayang subinggi, at tigsablang may nabi, at kapalimos sana, ting maligayang harapan. Pakaluan mo kailan, gawin mo kailan karapat-dapat magkariting biyalangan ka, pagkayabi ng Maria, Virgen ng Diyos, kaya piling kayong banales apostol sa Jose, kaya piling apostol, isa ng Doño de Pascua at isang lang santo, at inubalapin man mong kabulian di kailangan ng panahon. Bulian at pagkayang kapagilatan ng Yesu Cristo de Pamana. Kapagilatan Cristo Pamana at kaya, ipamayapayan tutupag ni Espiritu Santo, bukurian lakat para ng kamantingan ng mga. Metong karing panalabake at iruna ng iruna kaya piling panalangin. Kanyangin ko kaya dapat manalangin, ting malubot na ang iba. Igabos ng kami pinupinuking sa lalo, malulog mo ipagkalubing kapayapan, king palawin. Baniking kasaw, baniking ang pakalulog, baniking mikapos, king kasalanan, at kaligtas, king sablang kaligaligan. Kapag mananaya kami, pagdiring maligayang kapanaligan, king panyakan ng Yesu Cristo, kaya kami talapagabos. Ulit niya kayo kayo bayan at iligaya ang mga naman. O kinuming Yesu Cristo, sinati karingkek ang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kayo, ing kapayapan ko, pabiyay ko kayo. Demonstrang kapayapan ing kayo ng kasalanan, nuneluwan mo, ing kasalapan ing kayo ng iglesia. Pamayapan mi at bilugan at pangking kabulian mo, ikang mabibye at magari, manggaman ng kingalangga. Amen. Ing kapayapan ing dulo, manati marami kayo naman. At kaya tayo, Bakit namin hindi kakagal ng tao ing kapayapaan? Peace be with you. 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 Kordero ng Diyos sa pinalakoking kasalanan ng Yado. Kordero ng Diyos sa pinalakoking kasalanan ng Yado. Kordero ng Diyos sa pinalakoking kasalanan ng Yado. O ining kordero ng Diyos, ang nilalapong kasalanan ng Yado, mapalala, ring sa pangmayos, ingapunan ng kordero. Ginoo na wala kang kaya dapat niya kasi may manang kumahala na.
Manalangin kamo. Kinuking pangkira kini kaniting sakramento, tatanggapan ni ingkebang kapatawaran. Ipunan mo kaya sama, inyudan kapayapan, ing kapamilatan, Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatili kaya kayo. Bendisyonan mo para tiring Diyos sa mayong kaya, tingkaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo.